EDSA, Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego! Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Philippine Standard Time, it is now 31 minutes. Makalipas ang oras ng alas 7 ng gabi. Apakasaya par. Outfit check. Manong, outfit check tayo. Meron ka bang good morning towel? Apakaangas par. No. Alam nyo, napakasaya ng araw na to. Ngayong araw ay Thursday. Dahil syempre, nakalibre tayo. Unang-una, isa sa mga nag-abot sa atin ng kanyang Christmas pamasko. Tuloy-tuloy pa rin, bumubuhos pa rin si Tin Rivera na nagbigay ng napakasarap na banana chips! Wow! Binigyan kami ni Uncle Totoy Bato. Oh no! Ayan, Tin Rivera, maraming salamat, Tin, Kuryente ka tuloy. Tsaka si Ferdinand din. Ayan, salamat kay paring Ferdinand na driver ng truck. Ay, gusto ka sabihin ba? Wala lang. Ha? Si Ferdinand Aringke. Oo. May dala sa atin na ano? Ano? Manok. O yun, may manok. Oo. Patay ng manok, Fried chicken. Fried chicken. masarap. Actually, matagal na tayo nahanap ni Ferdinand Kaso nga lang, nagbakasyon ka na nung last time na pumunta siya dito. Ay, yan, Oo. So, Ayan, si Uncle mo Totoy, bawat bisita dito, binibigyan niya ng 1.5. Maniwala ka dyan. Huwag kang maniwala dyan. Baka maraming pupunta Ay, dito nahanap ka na ni Tin Rivera. Mapapabati daw sa'yo. Bakit 3 naman? birthday greetings. Bakit meron ba binigay? Meron. Ito nga, ayan banana chips. Ilan ba yung babatiin natin? 3. Ay, Di ba? May mga alay. Okay, bukas po ang aming Ay, sige ba, mag-invite ka na lang pala ng sa programa mo sa weekend. ayan, nga pala, sa weekend po, sa linggo po tayo, 11 to 3. Oo. Yung programa natin, wala pang pangalan Ano bang i-expect nila sa programa mo? Ganun pa rin yung mga kalokohan. Meron ka bang gagawing kakaiba kaysa sa ginagawa mo sa gabi ngayon? Siguro, pwede silang mangulit sa ere siguro. Oo. Pwede silang bumati, mag-shoutout. Yan. So, pwede ka ba nila makausap live on air? Ayan, pwede yun. Uy! Hindi lang live on air, kahit na off the air pagkatapos ng duty. Ayan. So, again, iniimbitahan namin Ikaw, kayo, anong araw ka ba? Anong oras ka ba? Saturday ako Ay, Sabado ka. alas 10 hanggang alas 2. Ayun. Oo, medyo mahaba-haba din ang oras. Ay, oo nga, no? Oo. Mahaba. Kasi sa countdown, ayan, ako na po yung makakasama niyo, ako na po yung magiging countdown master, ika nga. Ay, si Ferdinand, pabatiin natin. Total, nandito na siya. Oo, sige, Ang dito. layo ng binyahe niya Saan ba? Galing Taytay? Ano? Hindi ba? Ano tay-tay? Taytay. Karuhin mo. Hindi, Ferdinand. Bigyan natin baka. Ferdinand, Sige, upo ka, Ferdinand. Huwag kang mahiya. Baka may gusto kang batiin. Ito na yung pagkakataon mong bumati. Sige, lapit lang sa mikropono. Sige, bati na. Hello po, magandang gabi po sa lahat ng mga nakikinig po sa Love Radio. Bali po, ako po yung truck driver Binabati ko nga po yung mga taga Taytay Rizal po, Damayan Street. Tsaka yung mga bumabiyahe po ngayon, mga kasama kong IGHS Tracking. Nandito po ako ngayon sa Love Radio. Ayan, sabihin mo, Boss! Boss! Pabali! Sabihin mo. Boss, pabali naman po. Ayan, sa Love of Your Life, wala kang gustong batiin? Binabati ko nga po yung asawa ko po dyan sa Laguna. Be, pasensya ka na kung di ako nakapagpaalam uli. Ang bihira pumunta ka dito, hindi ka nagpaalam?
Hindi nga po. Ay, pambira naman. Magagalit niyan si Mrs. sa'yo. Sorry, sana hindi na tumauli. Oh. Papaalam na ako sa'yo uli. Ito, may merong kalinda. Hindi, meron ka namang pang gate pass. Kamu, be, may t-shirt na binigay si Uncle Totoy Bato. Tapos, meron pang kalendaryo. Ayan di ba? Bale, may regalo naman sa akin si Sir Totoy tsaka Sir Diego Bandido. Ayan, malay mo, baka bigyan ka ng 1.5 niyan. Ayan, so maraming salamat, Ferdinand. Alam mo, yung mga kagaya mo na mga silent na nakikinig sa amin na hindi namin alam na, sabi mo nga, ang binabati lang namin dito taxi, yung mga truck, kayo din pala yun. Maraming salamat sa pakikinig. Sasakyan si Ka